Hi, good morning. Wow, eto na po ang aming hinihintay, ang aming incentive from Atomy. See, so generous talaga si Atomy, di po ba? First, I would like to thank po our Korean sponsors for being so patient, so supportive, and for their guidance din po. And sa aming pong Philippine sponsor and center head, our newly promoted Diamond Master, Miss Jane Hariol Manorinya, for her hard work and unending support as well. I took my sales mastership challenge March 16 to 31 of 2022. It's really challenging pero nakaka-enjoy din naman po. I learned a lot sa challenge na ito. I've got a lot of rejections din, yung mga sin zone, pero natuto rin naman po ako makisalumuha sa mga different kind of people. Yung may mga attitude, yung dededmahin ka lang. Pero okay lang kasi through them, lesson learned talaga. Now I know kung sino talaga yung willing sumuporta sa'yo na unexpected nga po, yung taong hindi mo inaasahan na naaalalay sa'yo, sila ho yung umaalalay sa akin ngayon, di ba? Nung nag-challenge ako, sila yung umalalay talaga sa akin. So now, let's start po with my unboxing. Aside from the product incentives, I receive my general commissions also through pairing. And of course, our bonus too, my bonus too. O di po ba? Super generous talaga. Open na po natin, ha? Alam niyo po ba, na habang nagra-run kami ng sales mastership, at the same time po, meron din po kaming, kasi kasama din po kami sa ABR course. Kaya, kumbaga, meron din po kaming daily mission na kailangan po namin gawin daily. Kaya, habang namomroblema rin kami sa mga points namin, pero hindi naman po ganun kabigat yung naging problema namin, nagcha-challenge, nag-aano rin po kami, nagmi-mission din po kami. So, while running for the mastership, we're doing our daily missions too, para sa ABR course po. And, we did it. Nalustan po namin sila pareho, di ba? Nakapasa po kami sa challenge, and so with our missions din. After hard work, eto na po siya. After so many learnings, now, incentives are coming. Saya, di po ba? So, ito na po. Ang first po. See? Medyo hindi po nyo nakikita kasi malalim po yung box, pero okay lang naman po. Diba? So, our first product is Atomy Evening Care. We call this 365 days of spa at home. Instead of going to derma or yung sinasabi nilang esthetician, kung kaya mo naman pong gawin sa bahay, why not, di ba? So, sa bahay ka, anytime na gustuhin mo, pwede, di po ba? Evening care. Then, the second one is Jaran! Atomy the Fame, di ba? Yan. It gives nutrition to our skin. Complete na po siya. May toner, may essence, may eye cream, may nutrition. Tsaka meron din po siyang lotion. O di po ba? Ayan siya. And last, wow! Ito na po. Hemuhim. Di po ba? Health supplement. Napakagaling po nito, Hemuhim. Energy booster po siya. Good for our immune system. And recommended din po siya sa mga nagkikimo. Kasi po, nakaka-overcome po siya ng side effect. And it also improve our bodily functions. O, di po ba? O, ano pa po ang hahanapin ninyo, di ba? Kompleto na siya. Also, let's continue to know more and learn more po dito sa Atomy.
Sa Atomy, hindi ka lang gaganda, kikita ka pa. O, di po ba? That's all. Thank you so much. Maria Luisa Gomez from Muntinlupa Chunchun Center. Aja, aja, aja. Thank you.